danon pa ikada kayo nagiti tips ken adal para itinal daw. Ay topiko iti IFM News. Manipon ipagtaltal kanyo ang radio station dito Ilocos Norte. 99.5 IFM Lawag. Ay topiko. Idol Lawrence Martinez and Idol Glenn Batuyo. Topiko. Iti pa nagtayag apo iti programa tayo IFM News iti portion ay topiko. Ay awis mo na kayo mga idol nga i-share yun dito ang damay na ta programa dito ay IFM 99.5 Lawag. Para iti makadagdagan ka na kami apo. Maraming salamat po. Ayan, handa kayo man may naganan ngayam ala. At just unay tiag nina iting kay man panaki taktakunay na ay. Kaya sabay panagtudok panangan tabay iti dito ang programa IFM News Lawag. Hello mo pelang Idol Glenn. Kaya kita bubuya na ta. Bubuya ka na ta ni Attorney Kid Ruiz Castro. Hello. Naimbaga bigat mo apo Attorney Kid Castro. Hello, sir. Anak ka din apo Attorney. Ay, March sa pelang Attorney Kid, dada ka Nubeeran. Nadapay lang iso na Jay Balayda. Nasa pa. Mag-travel mo na pero nadapay lang oras. Iso pa ya. Attorney, baka kayo magpa-interview ito madamdama regarding iti child abuse, bullying. Hindi man ti i-anato damdama or unjust vexation. Kasi kung una, the Idol Glenn, unjust vexation is so vague. Hindi siya malinaw. No, detang lintag. Hello kayo ka, Ma'am Elvesa Villanueva. Kasapay ka ni Clarita Tangonan, Maria Cordafia, Emeline Gallardo, Sixto Mamod Manipod, San Antonio, Texas International Airport, going to Denver Airport. Kunana. Sana all, Denver Nuggets. Amo di South basketball. Ayan. And then this one, Jocelyn Bumlaw. Tayo baga bigat. By Sir Marlon Ordillas Copia. Happy viewing, Sir Manipod, Hawaii. Good morning kada kayo amin. Ay, ang gayam nga good morning kada ko adano ko. Ano ko balik? Malam sa Aldaw or Aldaw. Ay, good morning kada kayo mahalo. Ayan, aloha. Ayan. Kano takatawa to ba J Hawaii? Parang tuno sumarunong aldaw. Abo. Hindi naman bawal mangarap, di ba? Actually, ada nga ron DJ kunada. Di ko, dakil ti chansa nga makapanidya. Talaga? Una ta, bring me to Paway kung nakto ikabila kaway. Wow! Di ba mga idol? Kasi ni Apple Lakay. Dapat ka dyan ag-vlog, di ba? Nasa, among gayam, ada gayam trivia gano apay. Di ngamin, bring me to Paway kung na di Apple Lakay. Di ko ka napadya Hawaii. At DJ piloto gamin nakakastoy di ba nakada di na lang nga sulot haan nga sulot makidi nga pagdagdagagayam ti Spotify idi just to go to Honolulu just to breathe Maui dapat na dyan Maui Honolulu nga ron iso nga ron na dyan tigdingdigin da iso nga napan mat Hawaii di nga Anya, madinedya nga joke. May dedya nga joke. Alam, kung pumalakpakan na. Ayan. So, ano na dyan tayo kadwa medical rabi nga nagboy na tangang gundaway ni Edo Carlos Sanchez Cagarin. Ni Rapero de. Good morning, idols watching all the way from Bawang La Union. Pa-shout out Idol Glenn, Apong Glenn. Local content creator din, Edo Rapero, Bekenemen. Pa-spin ng take out natin later. Ay, may take out yan. Take out. Okay, di Jai. Tsaka mo, kaslat tay hunter question na take out ngam paro di ngamin di yan. Taamok ko dito yung pandagi take out ti makanman. Amang kasi nga talaga dito issue na dito. Da pareng buhay may dahaan. Handa nga nakaumay da pareng buhay da uncle. Uncle Isaac. Nakita ka dyan ni Madam Okay. Ngayon kasi sabay ni ni Armando yun no. May sabay ni Shakira man. Okay. Sino pa yung ni Charmy Awan? Ni Charmy Jack nakita. Nga makada. Ni Larry tinakita. Ay. Larry V. Well, actually mga idol, adanton iti vlog ni Kuya Larry iti IFM Lawag. Dito nagan DJ page na mga idol kat Larry V.
Larry V. Diba? Or Larry. Ulam. Oo. Na yung mga bigata. Nakita ko, hindi ko yung Larry Kit. Wow. Anyway, digito yung event kaya once in a kwadeto iso nga grab mo. Grab the Yes, opportunity. iso di bagam to ni ni Rain. Ni Rain Santos Mania. Sino ka pwede nakita kay Jay sino ka di Sino ba eh? The Pebbles. Ay, hello, Pebo. Magandang umaga. Ni Berna. Ay, hello Berna. oo. Ni Berna nga naki-hotspot kanya kata padimot sa ko tinalawan niya. Kuya pa-hotspot ka. man ko na. Nagsutil. Ti amo ko nung iso na ti umuna. Oo. Hindi ko amutan kasi imunan. Hindi ko amutan. Nagawid ako. Sorry. Sorry, Berna. Ay, bakit nawala si Jay Casta? Nagawan dito in comment ni Rapropero. Hello kay Carly na malaki na yung bagabigat mo, madam. Delete the comment na meten. Nabasa tayo, tatay mo na nagwindawa yan. Di kami na Attorney Kid Castro. Dapat mo interview ka daw sir about unjust vexation. Kasi, iso apo iti, speaking of vloggers, idati apo mabalik ka gayong nga makaisampa or makaipilat ti kaso for unjust vexation. Kasi da nabasa kaya di pa nakaawat na kasi DJ nga respeto ti may second maysa. May irita ka lang to ni Idol Glenn, mabalik ka nga isak lang ti unjust vexation eh. Enggan Kuya Larry V. May sa mga nagpuy-puya. So, yung kas Jai, iti concept na di Jai. So, mabaling ka nga maanoy. Kina ni Makaji. Makaji. Diba? Oo. Na ano lang siya eh. Na parang ado take one. Although, ado ka dit basol ni FLM. Makas kumay di pa nag-usar ti bado dagiti pulis. Hanapay. Panag pangta. Kadetay pamilya ni Makaji. Ken Manny Pacquiao. Inusar-usar ni Manny Pacquiao nga daw utang na. Kaya ada ka no pwede dyan may isang ako. Ada dyan nga minlugan na. Ada seal ti presidential seal ije ko na. Dyan ti madina mga idol. Uri man pa'y AI nga kunayo. Uri man pa'y agpapamampay kata nung makita dadeta, agbaling nga ebidensya deta mga idol. Ket no unjust vexation, parang vague lang kasi siya eh. Mawatak pa no cyber libel, babain na. Grave threat, no pinangtaan na. Ngayon unjust vexation, parang napaka-vague naman yan. So ti salud so din ta kani Attorney Kid Castro about kadijay barbarang maka-ipa-appoint ta ito ng mga damdama 7:45 sa kuya ka ag-fly mo ijayan Tabadok Ilocos Norte ana ka pa sa maka na po iti pamaltog idi laeng rabi kagruna na iti palti aglalo detoy kasi nga vlogging ay aglalo delikado delikado nga talaga aglalo adang content ka kasi apa-apa makiapa ado kung content ka siya. Kumahamat ka mag-apa ni hanga mag-apa ni Bessie Twinkle. Content lang din dyan. Di ba digyan da digyan video doon ko anyway, deti pakalalaan da pay no dete mapanda itret DJ. When itret dan kada hamang gagangay nga. Kumain anda mga kwan. Kasi nga talaga. Di pa madinga, dati ko ang unjust vexation siguro DJ mo balinan kada at alay belos mo digay mo bra. Ang pangatano ko dati pinadumang. DJ pipindal tugandan ako dito buteng. So pakalaan pa siguro nga ko. Iso nga mabalin mo isak lang. Shall we consider negative vlogger para king kas bilang vlogger? Ket ag-handle da ka nagiti content nga kasla ko mapang journalism. Example, ato nagpipindal tugan in video na in content na is it considerable or haan? Para kay ka? Para kanya siguro na DJ kaslaha ang DJ intuto nga tayo talagang mabalim mo siguro nga dito karumi dito pinatay lang kasi yung hanga DJ as in nga hanggang mga sikat media hanggang mga reporter mabalin siguro nga DJ kasla ka lang day point of view ket dete nakikwa ka lang tay kasla nakisyoso ka lang mabalin siguro pero siguro. Hindi naman siguro yung as in na sikati agbaling investigative reporter. Imagine how many times nga naka-encounter nakita sa local content creator rin ala apo
hashtag FYP, hashtag FYP Reels. Tapos ti content na aksidente na tayo lang nga ruden. So, kasano nga makaalang nga ti informasyon itata, digiti at tao, no kas dyan alaapo, tapos anyway, Ang impormasyon na. among DJ nga inubra na. Kaslain mo na ti pulisan. No na di Lukwan, investigadoran. Iso nga madi nga pulos nga haang tayo nga DJ ti diam mo ti gagangay nga vlogger no gagangay lang nga gibidyo Yes. kita. Kasi sakbay nga umay di gidya pulis mo no nag-investigar ka deta. At anya di gito inruror yun kadi. Iso nga papadiliti pulis no ka deta. Padilit dan mo. Kasi mabalin nga, ang tawag daw, di ko Jayan, ma-jeopardize. Dito ay investigasyon da mga idol. Ken Han nga gagangay nga Correct. vlogger kang kalataag bla-blag dita. Uy, at ito yung sine, kapapatay na. Kasi, Opo. agi video ka Diba? nga. Once pa nga karuba kasi, karuba nga may, nakita yun dito yung kapapatay na lang 3 seconds pa yun lang. Napaltungan. Oh, wag Mabaling ganon. Mga idol, pauna yan. Pinagbalin yung mga content Content, iso na. DJ. Sabi nga ni Edo Carlos Sanchez Gagarin, rage bait for the views delikado. Yun, when, Mabalbalin da may kaso. Meron din mga content creators na nagnanakaw at nagagrab lang ng image videos from other Yes. cybercrime or copyright crimes din yun. Oh, pwede yun. Diba? Yung content creator ng mga babain ti mismo nga anada. I mean, daka man para kay ka kasi ti uso man tatan nga dumaldal niya ta feed tayon nga base mo ti algorithm. Ato na kita giis mga babae. Ay, well. Ako ni Jai. Well, nag-isbo. Dapat Ako na. Dapat lalaki nga makita pa din at hang nga nakakatkatawa nga padeto kasi it's an alarming issues. Oo. At agbalin mo nga Para laang ti meta. para laang iti Meta monetization. Well, agbalin to nga gagangay nga kwadetan ti gagangay nga mabuyat may Wan. scroll mo detan. Kita ato ang bubeng. Wen. Sa bagay sa bali digital anya deta nga. Nag-angsig sa deta nga Facebook. Deta ti kung nada nga ti content mo ko jingle. Wan mo ta. Jingle na kayo mga idol. Dengan nyo din pintas dito IFM jingle. Alright, mga idol. Oras na alas 5:45. Ay, di ba pelang denggen po tiya sa saaden tiya panahon. Into numalpas na. Ay, numalpas na. Start up 5:45. Into numalpas na nga. Nadama 5:50. Sige, mga idol. Ang kablaw di ba pelang denggen tayo agbuy-buyan ni Marites Valentino Liana. Ken Carlina Malaki. Hello, Ken ka madam. Ken ka denggen tayo agbuy-buyan at tagundaway. Na iba ka nagasa tabigat kyo amin. Oras 5:45 na po ng umaga. Alakad bumangon kayon, agala sa isen, Kayo agluton. Then, ikagdigusen oren na lamiis. Pangasim kabsat. Agi ko kayo, agi papudot kayo tidan no adda pagipapudutan nyo. Yes. Ngam awan, sikati agpapudot mo muna. Sika. Agtaray-taray ka. Sumali to. Ag-exercise ka. Okay. Ani ka no himawari, kuna na, agkatawa, nasakit ka di buksit, nakakatawa ka niya. Nabasag na to ni Jai. Apa yung delete mo? Himawari. Pati si ka sa Bus GT. Ano ito, magbagal sa Bus GT? Shot cafe. Manag-shot dito. Check papudot tap na makadigos kayo. Ala, kape-kape kayo mga idol. Oras 5:46 na po ng umaga.